So, hi mga ka-YouTubers o ka-mamshi. So, ang gagawin ko ngayong video ay yung on-the-go makeup tutorial. Yung parang 2 minutes makeup tutorial. So, ito yung parang andyan yung taxi, na ganun makeup. Oy, tara na, ano ba? Parang ganun. So, ang gagamitin lang natin ay powder. Okay, maglalagay na ako ng powder. So, ibabrush ko lang ang powder. Pero bago yan, gusto ko magpasalamat dun sa mga nanonood ng aking video, nag-views, nag-subscribe. Maraming salamat sa inyo. Sana patuloy nyo panoorin ang aking mga video. Kahit na ito ay paulit-ulit na yung ginagamit ko, limited lang. Alam nyo naman ngayong araw, ngayong panahon pala, lockdown. So, wala tayong gaanong pinagkakakitaan. So, kung ano lang meron tayo, yun ang gamitin natin. Why na bibili tayo ng mahal? O why na kailangan natin bumili ng mahal? Kung meron naman tayo na pwedeng gamitin, di ba? So, salamat. Sana patuloy pa kayong manood. So, okay. Kapag yan, even ang ating powder, huwag naman yung masyadong makapal kasi mainit ngayon. Lalo na't nasa malapit tayo sa pinakamainit na bahagi ng Pilipinas, ang Tugigaraw. So, hindi advisable na sobrang kapal ng ating powder. Maghulasan yan. Para kang natunaw na keso or ano man lang yan. So, okay yung powder natin. So, kung nga pala yung powder na ginamit ko ay Evervilena Oriental, Fair Oriental. Mura lang to, 159 refill. So, maganda siya, may lalagyanan na. Hindi naman natin kasi kailangan bumili ng may mga salamin na. So, ang gagawin ko na ay ang magkikilay. Ito. Evervilena din to, eyebrow pencil brown. May kasama na siyang mascara. Ngayon, ibe-blend na natin. So, may video ako kung paano magkilay. So, yung parang natural na kilay na hindi siya mukhang drawing na drawing. So, panoorin nyo na lang po. So, okay na yung kilay natin. Ngayon is eyeliner na lang. So, yung ginamit ko na eyebrow liner, ito na din gagamitin ko siyang eyeliner para tipid. Okay. Next ay ang lipstick. Pero ako lipstick ako, tinatanggal ko din. Kasi yung stain na lang yun, yung parang natural lips. So, ito is L'Oreal. Hindi siya mabigat sa labi, katulad ng ibang lipstick na parang may sebo. Ito ay, ayan, natural lang. Kahit kumain ka pa ng kumain dito sa lipstick na to, hindi ito mabubura. Ang last ay blush on. So, ito yung favorite blush on ko. Evervilena lang din to. Mura lang din siya. Para siyang in shade na brown. Brown siya. So, hindi siya pink. Brown. Onti lang para hindi naman masyadong
Ayan. Okay, tapos na. So, ito yung makeup na parang pupunta ka lang ng palengke, magsisimba, hindi ka naman pagtitingin ng tao sa sobrang kapal ng makeup mo. So, ito yung pwede din sa mga estudyante, yung tara na best, parang yung papasok na, girl, ano ba, tara na, parang ganun. So, ito yung makeup look na simpleng-simple lang. Okay. Ayan. Takas maka-teenager ng headband ko. So, tapos na po ang ating makeup tutorial. Okay, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe o mag-likes at abangan niyo pa pong mga videos. Maraming salamat po.